Ano itech? Hagardo versosa na iket. Hagardo versosa na iket. Hagardo versosa na iket. Pagod na ako. Haggard na ako. Nakakaloka. Haggard na. Charot. Charot. Parang joke lang. Joke lang. Parang joke. Pamintang durog si Bes. Parang pamintang durog si Bes. Pamintang durog si Bes. Dahil typically paminta Ganyan crush ko. sa talo. Bakla siya, pero hindi pa niya inaamin. Hindi niya pa inaamin. Yung alam na ng iba, pero hindi niya pa, in denial pa yun. Okay, Omshi. Bakshi. Bakshi. Mamsi. Wala nang bakla. Parang friend. Nakaka-lurk. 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 Nakakaloka. Nakakaloka. Backgunner. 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 Ano siya? Expression siya na ginagamit ng mga tao. Ano? Expression. This was... Whiz, tas mayroong kabal. Hindi ko alam. Wala ko rin. Whiz was. Hindi ko alam. Alam ko with, wala. Was, hindi ko alam ang was. Chumichenilin, boom boom, kariwari. Oh my God. Kuya mo! Chumichenilin, boom boom, suwari-wa. Kuya mo. Chumichenilin, boom boom, suwari-wa. Ano yan? Chumichen. No idea. Lumalandi ang kuya mo. Giling. Bekimon! Ang Swordspeak o Bekimon, na kilala rin bilang gay lingo, ay isang uri ng wikang balbal na ginagamit ng mga homosexual dito sa Pilipinas at ito ay nakuha rin mula sa Taglish. Ngunit, paano nga ba nangyari ang lahat ng ito? Ayon kay Jose Javier Reyes, ang salita ay nalikha noong 1970s ng isang kolumnista at kritiko ng pelikula na si Nestor Torre. Ang Swordspeak ay tinatawag ding badaf o wikang bakla noong 80s, samantalang wikang dingga naman noong 90s. Nakapanayam namin ang ilan sa mga tomasinong gumagamit ng gay lingo o Bekimon. Ano nga ba ang masasabi nila patungkol dito? Panoorin natin. Paano ba ito natututunan? Natutunan ko yung gay lingo sa mga kaibigan ko, sa mga parati kong kasama. Kahit yung nanay ko, minsan gumagamit na rin ng gay lingo, pero hindi niya nalalaman na yung ginagamit niya mga salita is gay lingo na rin. Actually, ang gay lingo is really random. You can learn, then you can self-taught. Or minsan you can even invent some words. For example, gravity. Usually, ang term niya is the force that pulls us. Then kapag sinabi natin siya sa gay lingo, gravity, it's like gravity. So, kumaga, kapag sabi mong init, parang ang init, gravity, parang grabe yung init. Ganon. Naririnig yung mga palagi kong kasama, yung mga environment ko na din na natututo ako dahil.
Tutunan ko siya all by myself. Hindi ko naman tinanong yung mga ibig sabihin nito sa ibang tao. For the past years, I've been using it. So, effective naman for me. Kasi between me and my friends, nakakapag-usap kami ng maayos na nakakatuwa na hindi lang ako at saka yung community namin yung nakakaintindi nito. May mga ilang kababaihan rin na nakakaintindi nito at meron na rin mga ilang kalalakihan na nakakaintindi na rin ito. So nakikita natin na lumalawak na rin yung sakop ng gay lingo. Hindi lang siya doon sa mismo community, pero ginagamit na rin siya ng lalaki at babae na. Bakit nga ba gumagamit ng gay lingo? Nakasanayan ko na. Nakahawa na din sa mga taong nasa paligid ko. Usually yan yung ginagamit namin mga bakla as a way to spice up an entire sentence. Ano nga ba ang naidudulot nito sa lipunan? May maidudulot ito mabuti sa lipunan, lalo na sa wika, sapagkat alam natin na ang wika ay isang malikhaing uri ng aspeto sa pamumuhay ng tao. Ang wika ay napakalawak. Ngayon, kung tayo patuloy gagawa ng o pagpapaunlad ba sa wika, kung tayo ay patuloy na tutuklas sa mga dialekto gaya nito, magiging kasangkapan ito upang palawigin palalo ang wika. Sa madaling salita, kung ang gay lingo hindi natin pipigilan, dahil sa tingin ko wala naman ito na idudulot na masama sa lipunan. Kung ito'y patuloy natin na palalaguin, nakapagpapalawig ito ng saklaw ng wika. Sa makatuwid, yumayaman lalo yung lengguwahe ng mundo sapagkat dumadami yung kaalaman natin about sa wika. Nagiging dalubhasa tayo. At sa lipunan naman, ang tulong nito ay maaari itong magdulot ng unity sa pagitan, hindi lamang sa pagitan ng mga LGBT members, kundi doon na rin sa mga kababaihan, kalalakihan, sapagkat sa paggamit nito, kung ikaw ay matututo, magkakaroon kayo ng pagkakaisa sa pagkakaintindi. Dagdagan nito yung mahulay na kultura ng Pilipinas na kung saan hindi lang mga simpleng dialects or lingwahe meron tayo. Ayon sa isang research, ginagamit daw ito ng mga Becky upang maging kanilang self-affirmation dahil nakararanas sila ng oppression. Totoo nga ba ito? For me, hindi yun ganun. Kasi hindi naman lahat ng bakla, ng gay, is nakaranas nito. So, I think it's just a resort para magkaroon sila ng unique way of communication. Kumbaga, dito nila ma-express lalo yung sarili nila. Feeling siguro nila kapag ginagamit nila to, magiging kakaiba sila kumpara doon sa karaniwang alam natin na paggamit na lamang ng sariling wika gaya ng Tagalog. Dahil sa gay lingo, nakakapag-usap sila, napapahayag nila yung mga gusto nilang sabihin gamit yung mga yun nang hindi sila na-judge. To be honest, using gay lingo is not claiming that you are affirming yourself that you are proud gay. It is affirming that you are proud to be a human person. Hindi mo dapat talaga ginagamit ang word na gay to describe the certain personality of people. Maybe sinasabi mo na siyang gay dahil napaka-flamboyant ang kanyang ugali. Pero hindi ko talaga siya ginagamit as a self-affirmation kasi may mga tao nang gumagawa niyan para sa akin. Si Jesus Fernandez, isang propesor mula sa Universidad ng Pilipinas, ay nagpasimula ng iba't ibang palatuntunin sa paglikha ng mga salitang maituturing na gay lingo. Kabilang rito ang pag-iiba ng kahulugan ng mga salitang may katunog, pagpapaikli ng mga salita, at pagpapaulit-ulit ng mga tunog sa napaka-exage na paraan. Ang mga kakaiba at agaw-pansin ng mga salita ay talaga namang kawili-wili at patok sa napakaraming kabataan ngayon. Ngunit, paano kaya ito nangyayari? Ano kaya ang batayan upang mabuo ang mga ganitong klaseng salita? Ang unang paraan ay ang paglalapi. Ito ay ang pagdagdag ng mga hulapi sa salita na walang gramatikong tungkulin. Halimbawa na lamang ay ang salitang ano na napapalitan ng anek at anekwabum. Samantalang ang salitang
ano ito ay nababago at nagiging anech-itech. Ang pangalawang paraan naman ay ang pagpapalit ng tunog. Ang salitang asawa ay napapalitan ng jowa, kyowa, at nyowa. Isa ring halimbawa ay ang salitang nakakaloka na nagiging nakakalurky. Ngunit kung may pagpapalit, may pag-uulit rin ng salita. Halimbawa na lang ay ang salitang wit o wititit ay isang salita na kabilang sa Gaylinggo na ang ibig sabihin ay hindi. Samantalang ang salitang chika ay nagiging chika-chika. Pang-apat naman sa mga paraan ay ang pagkakaltas. Ang salitang datung or money ay nagiging anda. Ang salitang ma at pa na kilala bilang tawag sa mga magulang ay nagiging malay ko at pakialam ko o I don't know and I don't care sa Ingles. Panglimang paraan naman ay ang katunog. Ang nose lift ay nangangahulugang alam dahil ang salitang nose, ilong sa Ingles, ay kasing tunog ng salitang nose na ang ibig sabihin ay alam. Kung gagamitin sa isang pangungusap, maaaring nose lift ko ang sagot sa exam. Isa rin sa pinakasikat ay ang paggamit ng mga pangalan ng tanyag na tao. Isa sa halimbawa nito ang salitang Carmi Martin na nangangahulugang karma, ang Rita Avila na ibig sabihin ay isang palatandaan na ang isang tao ay irita o nagagalit. Ang Luz Valdez naman ay nangangahulugang loser at Winona Ryder na nangangahulugang winner. At panghuli, Baliwag Bulacan na may ibig sabihin na baliw or crazy sa Ingles. Ang panghihiram sa banyaga at lokal na wika ay kasama rin sa mga paraan ng paggawa ng Gaylinggo. Ang salitang warla o warlalu ay mula sa salitang war na mula sa Ingles. At dahil maraming Filipinong transsexual ang nagtatrabaho sa Japan, maraming Nihonggong salita ang kabilang na rin sa Gaylinggo tulad ng otoko para sa lalaki, okama para sa bakla, at watashi na ibig sabihin ay ako. At ang pinakahuli ay ang pagbabago ng kahulugan ng mga salitang hiniram. Ang salitang award ay isang halimbawa. Sa Gaylinggo, ang salitang award ay minsan ginagamit sa negatibong paraan tulad ng pagkakaroon ng kasalanan. Napakalayo mula sa orihinal na kahulugan nitong isang gantimpala. Halimbawa, kung gagamitin ito sa isang pangungusap, maaaring sabihing, award ako sa tatay ko dahil 3:00 ng madaling araw na ako nakauwi. Ito ang iba't ibang paraan upang lumikha ng mga salita na Gaylinggo. Ano nga ba ang kaalaman ng mga eksperto sa wikang balbal na Gaylinggo? Ito para sa akin ay wikang ginagamit ng mga kasapi ng natatanging individual na tinatawag nila noon ay third sex at ngayon ay LGBT community. Ang Gaylinggo kasi ay hindi porket ikaw ay member ng LGBTQ, ikaw lang ang may kakayahan na makaintindi ng Gaylinggo. Sa pag-aaral ng Philippine Studies, bilang parte ng community or ng society, ang members of the LGBT, it's our responsibility to understand them. Ang Gaylinggo ay isang phenomenong panlipunan o social phenomenon. Ibig sabihin, umiiral siya sa lipunan hindi dahil meron lang siyang speaker or tagapagsalita. Umiiral siya sa lipunan sapagkat maraming isyong panlipunan ang kinakatawan nito. Ang Gaylinggo ay isang uri ng sociolect. Kapag dinefine natin o binigyang kahulugan ng sociolect, ito yung uri ng wika na umiiral sa lipunan dahil may espesipikong grupo ng tao na nagsasalita o gumagamit nito. So yung Gaylinggo na kilala rin bilang Bekimon ay kadalasang sinasalita sa mas espesipikong paraan o sa partikular na tao, grupo ng tao
eh yung mga Becky. Sila ng society na kung saan, kung magpapagupit ka, saan ka magpapagupit sa parlor. So, naririnig mo sila na nag-uusap using it. And sa Tagalog, lagi ka na nagpapagupit doon or meron kang colleague na member of the LGBTQ, may estudyante ka na member of the LGBTQ, naririnig mo sila kung ano yung mga ginagamit nila. Kaya nagkakaroon ka ng idea about the gay lingo, But the fluency, if you will use the grammar side or the linguistic analysis of your fluency of the gay lingo, wala pa siyang ganoong pag-aaral na kung saan ito ay mayroong scientificong pag-aaral katulad sa different languages. Karapat-dapat nga bang pagyamanin pa ang wikang ito? Kung yan ay sinasalita ng isang espesipikong grupo ng tao at dito sila nagkakaintindihan, walang masama na panatilihin kung doon sila nagkakaintindihan. Kasi hanggat may gagamit nito, hanggat may nagpa-practice sa ganitong klase ng wika, iinog yan eh. Iiral yan ng pusa. Bilang isang miyembro ng anumang speech community, hindi natin dapat na maging advokasya ang pumatay ng wika. Hindi ngayon lang na uso. Noon pa man, hindi pa man namin panahon sa mga naunang henerasyon, ginagamit na ito. Saan nga ba nagsimula ang gay lingo? At paano ito humantong sa ganitong uri ng komunikasyon? Salitang Bekimon ay galing nga sa salitang bakla na tinumbasan na Becky. Yun yung madalas na rin tawag natin sa mga bakla, bading na uy Bex, diba? O kaya Becky. At dahil nauso yung Jejimon, pinagsama nila yung salita na Becky o nagsasalita ng mga salitang bading, kaya nagiging tao yung tinatawag na Bekimon. Ang language kasi ay natututunan, depende kung anong klase ng environment kung nandun ka. So ako kasi sa personal na experience ko, you travel, you experience different culture, you communicate with different kinds of people. And as we all know, sociologically speaking, when you are accepting and respecting different cultures, you understand their culture, then you sometimes, in understanding them, you acquire their culture, and that's language is part of their culture. So as a result, bakit tayo humahantong ng pagkakaroon ng iba't ibang komunikasyon? Dahil nga tayo ay exposed sa different cultures, and alam natin sa UCSP nyo, for some instance, we acquire the culture of different people around us. And for historical analysis naman, because of the Spanish colonization, American colonization, ay natatanggap natin yung mga languages nila. Then, because of modernization, and ngayon gay lingo, because we are more open of different, the diverse gender preferences. Hindi na katulad sila nung 70s na tago sila na ang language na ay normal pa rin or para sa kanila lang. Ngayon, they are very much open of their preferences, and they can really express themselves through their language. And we hear their language, and because we hear them, we try to understand them, we talk to them, ano ibig sabihin nun? Therefore, we respect them kasi we accept them, and as a result, nagiging part siya ng communication of the Filipinos. And in our modern society, because the use of the role of media, very influential, and personalities in the media, in the television, and the news, in the radio, ay open na sila in accepting people from the LGBTQ. And on the other hand, in the academy, particularly in the UP and the Ateneo, when I was the student in the Ateneo, they offer gender sensitivity seminars for teachers and for students in order for us to understand their culture and their language. May positibo at negatibong epekto yan. Lagi naman, sa kahit na anong wika, hindi naman lahat 100% ng ating populasyon ay nagsasalita o nakakaintindi ng ganitong klase ng wika. Ang nagiging negatibo naman
na epekto noon na kagaya rin ng ilang argumento ng mga linguistiko ay may mga ilan na nagsasabing pinapababa ang standard natin o ang estandardisado wika natin. Ano-ano nga ba ang epekto nito sa lipunan? Linggo ay isa lang ang paraan upang maipakita o maipamalas ng mga Pilipino kung sa Filipino Gay Linggo man ito ang kanilang pagiging malikhain. Halimbawa, ang pangalang Manilyn Reyes, ang pangalang Alma Moreno, mga artistang Pilipino, ang pangalang magkapatid na Janice de Belen at Jenny de Belen, sila ay mga ordinaryong Pilipino na naging celebrity o artista. Ngunit sa mga kasapi ng third sex of LGBT community, ang kanilang pangalan ay may magandang hulugan. Kagaya ni Manilyn Reyes, sa kanyang tunog na Mani, ito ay ginagamit upang ibig sabihin na pera o utang. Halimbawa naman si Janice de Belen, ito ay ginagamit upang ipakahulugan na panis ang isang pagkain. Mga gumagamit na ito ng Gay Linggo ay nagbibigay ng kasiyahan para sa mga taong hindi nakakaalam o nakakaunawa kung paano ito gamitin. Dahil ang pagtuklas nila sa Gay Linggo sa unang pagkakataon ay katuwa-tuwa o napakasaya para sa kanila dahil na-discover nila ang isang lengguwahe na hindi na alam na matagal na nilang alam, ngunit may ibang makahulugan. Para sa akin naman, naapektuhan ito ang komunikasyon sa pang-araw-araw sa ating lipunan ay ang hindi pagkakaunawaan. Maaaring ginamit ito sa tamang konteksto sa mga kasapi ng LGBT community, ngunit para sa ibang tao, ito ay may ibang pakahulugan. So, nagkakaroon ng discrepancy. Gay Linggo ay nagiging isang stigma. Sino mang magsalita nito ay mabibigyan ng brand o tatak na siya ay kabilang dito o siya ay nagtatanggol para nito o siya ay nagpapahalaga para dito. So sa tuwing gagamitin ito, hindi lang ito usapin ng meron kang wikang nagagamit. Usapin ito na mayroon kang dahilan kung ba't mo ito ginagamit. Matagal na ang mga Pilipino ay merong tinatawag na sabihin natin language barrier. Matagal na tayo pero ang kinaganda nito, language barrier at yung pagkakaiba sa pagkakakilanlan sa bawat grupo ng Pilipino. Nagpapayaman ito sa diversity of culture natin. Kapag sa isang grupo ng tao, sila lang ang nakakaintindi at nahalo yung ibang tao na hindi naman nakakaunawa nito o hindi naman, kumbaga, sumusunod sa ganitong tuntunin ng pagsasalita, magkakaroon ng di pagkakaintindihan. Indikasyon nga ba ito na tinatanggap na ng lipunan ang mga miyembro ng LGBTQI? Sagot niyan ay yung sambayan ng Pilipino. Pero kung bilang pagtanaw ko na bahagi ng lipunang ito, sa tingin ko, unti-unti. Kasi maraming uri yan, ba? Yung community na yan. Mas sikat nga lamang at mas, kumbaga, sa pagkilos, mas aktibo o mas prominente sa community natin ang mga bakla, okay? Ang mga gay. At mas, kumbaga, verbal sila pagdating sa ganitong mga issue o kung saan sila lulugar sa lipunan o kung ano ang worth nila bilang individual o bilang isang grupo ng mga ganitong klase ng tao. Kung sa pag-accept doon sa wika, sa tingin ko, usong-uso to at acceptable ngayon. Pero dun sa usapin na acceptable na ba ang LGBT community sa Pilipinas, mahirap na usapin yan. Sapagkat una, alam natin na ang bansang ito, majority at ang pinakamalaking porsyento ay ang Katolisismong paniniwala sa bansa. Ikalawa, kinikilala ang bansa natin, isa sa mga bansang Asyano na very patriarchal. At ikatlo, family-oriented. Yung makatradisyon kasi tayong mga Pilipino eh. So kung ano yung hindi pasok dun sa tradisyon na naranasan o nakagisnan ng mga ninuno natin at yung may dala-dala pa rin ng ganung tradisyon, ang hirap iwaglit sa kanila
na kapag bahagi ka ng community na yan, oops, teka muna. May ganun, di ba? Nakababa pa ba ito ng antas ng ating wika? Jejemon, diba? Sabihin natin, hinihilera nila yan sa mga sa Bekimon o sa Bekimon. Na parang sa atin nakakasira sa isang grupo, sa isang henerasyon, o sa isang grupo ng edad ng tao. Pero nasa sa yan, bilang tao kailan mo gagamitin. May mga tao akong kilala na formal naman, edukado naman, pero pagdating sa text, Jejemon. Diba? Pagdating sa pagsasalita nila sa labas ng classroom o labas ng office, bastos, parang tambay, parang walang modo. Pero pagdating sa classroom o pagdating sa office o kung saan mga formal na lugar, kaya-kaya namang kunin yung formal na Ingles o formal na Tagalog. Hindi mapapalitan ng gay lingo ang kahit ano sa mga formal na wika na to. Hindi siya magiging official o hindi siya magiging official kahit na maging masyado siyang technical. Pero palagi ko, hindi naman siya makakasama. Ang language talaga ay nagbabago and hindi lang sa members of the LGBTQ yung language na yan. So kung ikukumpara natin, ngayon kasi nga sila ay exposed na sa ating modern society. Kasaysayan? Expressive na sila kaya natututunan na yan sa modern society. Philippines is a multicultural and multilingual country with about 170 dialects. And among all these dialects, one had to be the lingua franca. The government was involved in this decision-making, as well as the people. It's an independent country after all. Did you know that the first official language was called Tagalog, and it became Filipino with a P? Still, the people of the country were unsatisfied with the name. Thus, it finally became Filipino with an F. It was difficult to decide. There were disagreements and complications that arose because it involved politics. Still, we arrived with an answer. First of all, language is diverse and dynamic. As time goes by, it changes and improves. People come up with this creative mix of words and made-up expressions. And sooner or later, it catches up and spreads. These words and expressions can fall under one of the several types of languages, such as Jejemon. Fact is, we people are the ones giving the name of these certain languages we make the words up for, which were derived from the original ones. Another type is Bekimon, aka gay lingo. In Philippines, gay lingo isn't just homosexuals being both genders. Rather, it is only for the male homosexuals. But now, every orientation of gender are speaking this slang. It uses words from English, Filipino, Spanish, and even a bit of Japanese. Bekimon goes way back to the 70s. It was initially called sword speak. This term was coined by Nestor Torre in his book, Sword Speak, A Preliminary Study. Sword is a slang for gay male in the Philippines. It was used as a form of a defense mechanism or such against the judgmental society that deviants face. Gays use it to feel special because of their so-called secret code. Then in the 80s, it was called Badaf, or Bakla language. Bakla means bading, and bading also means gay. Then in the 90s, it was called Dinga, and now it's called Bekimon. Bekim means gay, and Mon came from the well-known language Jeje Mon. In the past, gay lingo would be looked down on, and not many people would be able to understand conversations among these homosexuals, especially if they use more of their kind of lingo in the convo. After decades, the secret code or language has raised to the top, going mainstream. People are now open-minded enough to accept it, and even to the point of using it. Of course, there are now more words added to the vocab, and others that became obsolete. That's what happens as life goes on. Trends change, people change, what used to be in now becomes out. Such as in language, it became more and more peculiar, yet still very creative. Bekimon now includes expressions and words that come from places, things, and popular figures, either to reference them in certain situations or because it's homonymous to them. For instance, Antokyo. Tokyo is a place, and Antok means sleepy. Get it? The major cause of gay lingo is discrimination. These people feel oppressed and not accepted. They use it as a defense mechanism, as I said, wherein they try to hide the meaning of what they are saying with a code, Bekimon. However,
Instead of viewing this as against the national language, it actually united the country even more. With the rise of Bekimon, not a lot of people knew how to use it. But as time passes by, people got really interested in it, and a lot now use it for slang in everyday use. This gay lingo has an effect in the society, both positive and negative. First, it serves as a way for society to accept homosexuals. Gay people tend to feel the sense of belongingness and appreciation from the people around them with this language. On the other hand, this gay lingo somehow lowers the standards of our language, although it does show the creative sides of the Filipinos, but still does not make it the language of the learned. Matapos namin makapanayam ang ilan sa mga millennials na gumagamit ng gay lingo, mapababae man, lalaki, bakla, o kabilang sa komunidad ng LGBT, marami kaming nakalap na impormasyon. Ayon nga sa kanila, talamak talaga ang Bekimon o ang gay lingo sa kanilang komunidad. At naging parte na ito ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Isa na ito sa mga naging medium ng komunikasyon ng mga millennials. Ngunit paano nga ba nila ito natutunan? Ayon sa mga sagot na aming natanggap, natutunan nila ito dahil naging norm na ito ng mga tao sa kanilang kapaligiran. At naging exposed na rin sila sa media. Dahil dito, hindi na napapansin ng ibang mga gumagamit ng gay lingo na nasasabi na nila ito at nagagamit sa pang-araw-araw nilang komunikasyon. At naging parte na ang Bekimon o gay lingo ng kultura ng isang millennial na Pilipino. Maliban sa mga nakalap namin na impormasyon mula sa aming mga subject, meron din kaming karagdagang kaalamang nakuha mula sa mga experts o tinatawag na bihasa sa paksang ito. Diyan ang mga profesor mula sa History, UCSP, Filipino at English Department. Ayon sa kanila, ang pagtanggap ng lipunan sa gay lingo ay maaaring hudyat na rin ang pagtanggap ng LGBT sa bansa. Sinabi rin nila na ang gay lingo ay may epekto at malaking epekto sa lipunan. Isa na rito ay ang pagbibigay kasiyahan sa mga taong nakaka-encounter ng mga nagsasalita ng gay lingo. Nagbibigay ito ng saya at katuwaan sa kanila dahil nga sa mga words na naimbento ng mga Becky. Ngunit meron din itong downfall. Isa na rito ay ang pagbaba ng kalidad ng ating lengguwahe. Tinanong din namin sila kung dapat bang pagyamanin ang gay lingo o ang Bekimon. Ilan sa mga sagot nila ay hindi dapat pagyamanin kundi palaganapin. Dahil daw ang dapat nating pagyamaning wika ay ang sarili nating wika na wikang Filipino upang ma-acquire o maipamana natin sa mga susunod na henerasyon. Ang mga narinig nyo ay ang mga nakalap naming impormasyon at bagong kaalaman mula sa aming nakapanayam ng mga subject at experts. Ano sa tingin niyo personally yung na-encounter yung challenge? Kasi diba our OEM is like 5:30. And then, after we still have to fix our stuff, elevator, then we'll still discuss what we have to do. Then we will end up filming at 6. The time, the location, the setting. Kasi parang time management din eh. So, maraming peta, maraming gagawin. Tapos, syempre, pag sa katapos ng 5:30, hindi lang sa isang subject gagawin mo. Mga interview, minsan, nagde-decline sila, tapos kailangan po maghanap ng iba or kailangan may backup ka agad. Kasi kapag wala kang backup, edi problema na wala kayong interview. Malaking struggle natin as a group is yung pag-reschedule ng mga interview ng experts. Yung mga na-interview tayong experts na pag nagbibigay tayo na letter, syempre hindi naman sila available ng time na yun. So kailangan sabihin nila na available ako na ito. So i-adjust na naman natin yung timetable natin. Alam mo ba natutunan ko na hindi pala giling ko yung tawag sa kanya nung una? 70s, tawag sa kanya Swarovski. Tapos nung 80s, Badaf yung tawag sa kanya. Yes, Badaf, kasi giling pala language. Tapos, nung 90s, Benga naman yung tawag sa kanya. Benga? Yes, Benga. Ako din may natutunan din ako dyan ang Pilipinas. Inaaral natin sa history na sinasakop tayo ng ibang bansa. May relation doon yung pagkabuo ng Bekimon language. With the countries na sumakop sa atin, na-adapt natin yung mga non-material culture nila which involves yung linguistics or yung language. And as time passes by, naging diverse na sila, tapos nag-originate yung mga words na ginagamit natin ngayon galing sa
kanila, naghahalo-halo na. So, ayun. Kaya pala simula nang nauso yung Jejemon, parang yung part ng gay community, gusto na rin nila gumawa ng sarili nilang language. Tapos alam nyo ba, tumaas din yung rate ng acceptance nila ng gay linggo dahil sa media, dahil sa TV, dahil sa radio, sa print, ganyan. Pero kasi kahit sobrang dami ng personalities na open about what they are, na part sila ng gay community, hindi pa rin talaga kasi gay-friendly yung Philippines eh. Like, diba, right now, hindi na tayo gay-friendly. Paano pa dati, noong 70s, noong 80s, noong 90s, ang daming mga closeted gays na tinatago kung ano nga sila. So, para ma-feel nila na normal sila, gumawa sila ng sarili nga nilang language, which we call Bekimon. Kasi, before din tabu yung pag they talk about sex, parang sobrang conservative kasi natin Filipinos na hindi tayo open-minded when we talk about those kind of things. Yung ako din, parang feeling ko nung una, kaya sila nagsasabi ng mga charot, gano'n, chorba, doorbells, gano'n. Kasi feeling ko, para lang magpatawa, para lang makuha yung attention ng ibang tao, para sabihin na masayahin sila, gano'n. Akala ko nung una gano'n lang yung reason behind it. Pero may mas malalim ba para silang pinag-uugulan, which is, nag-start pala yung gay linggo sa discrimination. Kasi nga, nafe-feel nila na inferior sila, nafe-feel nila na hindi sila tanggap ng society. So, buka sila ng sarili nilang language. And yung language na yun, parang yung naging effect nun sa kanila is naging self-affirmation nila yun. Parang gagamitin ko tong language na to, bakla ako gagamitin ko to, para ma-uplift yung sarili ko. And para sabihin din sa ibang community or sa subculture na may sarili kami identity, na hindi nyo kami maintindihan, na hindi kayo pwedeng bumilong din sa amin. Parang tulad ng ginawa ng mga tao sa paligid nila before. Bekimon ang topic natin sa documentary, di ba? Alam mo, mas lumawak yung kaalaman ko tungkol sa gay linggo. Kasi dahil sa mga research na ginawa natin para po yung documentary. Oo nga, alam mo ba, dahil sa mga research na yun, ngayon ko lang din nalaman na Swardspeak pala ang first name ng Bekimon. At alam mo ba, feel ko na parang in na sa grupo dahil sa Bekimon. Kasi marami nang gumagamit, diba? Oo nga. Tsaka, para sa akin din kasi, it's a form of respect na rin para sa mga homosexuals. Ito yung way na para pakita natin sa kanila na accept natin sila sa society. Oo nga, tama.